Oh yeah. Si Ian Octibor, small but dribble. Sila mahigugmaan, mag-shoot ang dribble-dribble. Lihat kato'y may undo, i-shoot na nakibor. Di ay ang mga kwanggot, nagduwag basketball. Si Ian Octibor, very cute when they were small. Si Ian Octibor, nag-shoot sa good. Paborito yun sila sa ilang mga maestra na siyang nakatuloy sila sa elementarya. Ang paborito na subject, village arithmetic. Ang pirmi lang gihandam, pero si Sagyot Puguho, siyang otipo. Very cute when they were small. Pinagin ko yung sa school until they grow very tall. Come on. Iyang may panghandoy, nakon siya magminyo, digit siya pinuwi. Yung gusto ka no, nagtrato siya negro, nakatawa kayong tao. Ihagad siya magminyo, siyang minagan, mitago, siyang optipo. Very cute when there is the story is memorable. Until they grow very tall. Si Tiburo mga sawa ay iyang paabot pa. Magtaghapoy, nagkita rin sila. Nangagak sila maayo, umapakasal ng tato. Panagsaon pa ba, masila nagkango-kango na. Siyang optipo. Binigyan pinderes mo. Magtigulang na. Di ka na to anymore. Siyang optipo. Binigyan pinderes mo. Karoon tigulang na. Di ka na to anymore. Okay, come on, thank you.